para po sa kung sakasakali magkaroon na po ng bakuna, ano ho ba ang magiging diskarte ho ng ating pamahalaan. Magandang umaga po, Secretary. Magandang umaga po, Sir Ted, at sa ating mga nakikinig po. Opo, aki po kasama si Chacha po at tayo po ay nasa Radyo 5 ngayon. Thank you so much po sa panahon, Secretary. Alright, una po. Sir, sa ngayon po, no, wala pa hong sigurado kung sino mauuna, no, among sa mga vaccine developers. Pero kayo ho, sir, ngayon pa lang po, saan ho saan naka-focus ang ating attention among the vaccine developers po kaya? Nakikita po natin sa global market, meron po tayong 10 na tinitingnan at saka gumagawa na po tayo ng mga hakbang katulong po natin ng mga private sector. And then sa COVAX po, yung tinatawag na WHO solidarity trial, meron po tayong 8 na kasama po doon. Kasama po doon ng Sinopharm, AstraZeneca, at saka other leading brands ng Russia, China. So, yun po ang ginagawa po natin. At tinaabatan po natin kasi talagang ang world market po, talagang yung mga big countries ay nakakaroon na po ng advanced procurement. Opo. Sir, ang kamara ho, no, sa budget for 2021, napansin ko po na only 5 billion ang inilaan pong pera pambili ho ng bakuna. Sa Senate po, hindi ko pa alam kung anong kanilang version. Pero sir, yung halagang yun, kung kikwentahin natin at the average lang po, sabihin na po natin ano ho, ang pinakamura ay nasa $10, that's 500 pesos, mukhang hindi po maaabot yung target ng DOH. Sabi nila dati ho, 20% of our population po, Sec. Ganun po ang ano po natin. Meron po tayong mga financing scheme na gagawin din po. Dahil kasi pagka po tayo nagkaroon ng tinatawag na pooled procurement, pwede pong tumulong po ang World Bank at saka po yung ating Asian Development Bank at yung ating local bank, yung Land Bank at saka po yung Development Bank of the Philippines. Pwede pong mangyari po na tinatawag na financing scheme na nire-recommend po ni Secretary Dominguez. Kasi po ang maganda po doon kung World Bank at Asian Development Bank ay maganda rin po may third party tayo na talagang yung nage-hedging ng mga risk at saka alam po nila kung ano po yung mga leading brands na okay po ang safety at efficacy. Opo. Sir, we appreciate ano hong ngayon pa nga lang talaga paghahandaan na po ng gobyerno, no, ito hong acquisition natin ng bakuna. Meron na ho ba kayong roadmap ngayon na nilalatag like ilan po ang libre na babakunahan? And then, kung sakasakali po, papano na ang sistema po ng ngayon pa lang? Papano ho yung sistema ng pagbabakuna, considering nga po na may mga temperature requirement po ang mga bakunang ito? Yes, meron po kayo sa roadmap po tayo. Meron po tayong tinatawag na 7 stages. Kasama po diyan ng scientific evaluation and selection. Ito po most critical kasi ito po ang trabaho po ng ating DOST at saka tinatawag natin vaccine expert panel. And then pangalawa po yung access and acquisition. Ito po yung pinatawag nating guarantee of access na gagawin naman po ng BFA at DOF. Then yung procurement phase, ito gagawin po ng ating finance and PSDD. And then ito po medyo critical dahil kasi yung sa production, shipment and storage. Tatlong klase po ang storage system po natin. Ang cold storage po natin, itatawag na cold chain. Ito yung 2 degrees to 8 degrees. And then yung below zero, yung negative 20, at saka yung negative 70 and 80. Yung po ang tatlong ano po yan, kasi yung mga different pallets po na yan, ay talagang yung iba po kasing mga ano, ang portfolio po ng mga vaccine, katulad ng AstraZeneca, 2 to 8 ano po yan, degrees. Mm-hmm. And then yung Moderna, at saka ano po, yung Pfizer is a negative 80 po yan. Kaya medyo ang gagawin po natin ay talagang ipiprepare na po natin yan together with the different pharmaceutical consortium para po maano po natin. And then sa ano po, may the guidance na po rin si Presidente na as much as possible yung total population po natin ang ating ipoprograma. Mm-hmm. Pero unahin po natin yung tinatawag nating frontliners at saka mga indigents at saka yung mga vulnerable, mm-hmm, which is consists of 24 million na population. And then above that, yung ano yung ating mga informal workers, mm-hmm, teachers, at saka mga government at essential workers, yan po ang susunod mga 30 million. So more or less, ang ano po natin, priority po natin para magkaroon po tayo ng herd immunity ay 65 million
population po natin. Yun ang target, ideal target, pero yung mauuna, mga 24 million ka ninyo? Yes, ang mauna po talaga, yung 3 million, yung tinatawag nating health workers, at saka po yung vulnerable. Yun po ang unahin po natin target. Kasi ang ano po natin kututusin, in reality, napakahirap po ng vaccine. By ano lang siguro, by tranches po tayo makakuha, 5 million, 10 million. Dahil kasi po ang ano po yung bulk ng ano ng storage niya hindi natin makakaya kung kukunin po natin kaagad yung napakarami. Saka ano po yun eh. Two dose po talaga. Pero meron po tayo mga one dose. Pero may kakaramihan po mga two dose po ang ano ang kanilang ano after 21 days yung second dose yung second, booster. Yung second na injection. Sige, Chami, tanong ka. Go ahead, sir. Good morning Sek. Opo, good morning po, Sek, Ma'am Chami. Para po dun sa mga makaka-afford naman ng bakuna kung sakali, will it be readily available po sa mga ospital? At napag-uusapan na rin po ba yung magiging presyo ng bakuna? Yes, ang ano po namin, meron po kaming inanong ngayon, tinitignan po ngayon, parang negotiation with one company. Mm-hmm. Ang ano po natin, tinatawag natin tripartite agreement kasi gusto po nila na mayroong kasama ang government kasi itong company po nito, ang ano niya is yung pinatawag na equitable access for the poor countries. Mm-hmm. Second is non-profit po ito. Mm-hmm. Non-profit. So ang gagawin po natin, magkakaroon po tayo ng tripartite agreement with the business sector, consortium ng business sector. Ang gagawin po nila is ito po ang magbibigay ng bakuna sa kanilang mga workers at sa kanilang mga constituents at the same time yung mga consumers at saka po magbibigay rin po na sila ng donation. So it will be readily available sa market na pwede nating out of pocket and later on tingnan natin po kung pwede po may reimburse kung just in case ang ano po ng decision ng ating mahal na presidente is all vaccines will be free for all Filipinos. Mm-hmm. So yun po ang gagawin po natin na yung public agencies, yung DOH will be concentrated on the targeted marginalized people while the private market free for and for. Or ano po, power, tawag natin, free access from the hospital, private hospital. Okay, so sir, ang maganda nga yung tanong po ni Chacha, ano, paano doon sa mga who can afford? Mm-hmm. Pero sir, considering nga po na ang supply nito ay limitado sa unang unang mga batch, so definitely, dapat yung unahin talaga vulnerable. Yeah. No? Kahit nasa pribadong sektor, di ho ba? Yun po ang ano po natin. Kaya nga po ang bubuin namin po ang agreement for approval po natin, mahal na presidente, is i-ano muna po namin ang private sector na unahin po muna yung mga vulnerable. At saka ano po natin kasi unahin din po natin ang mga workers. Mm-hmm. Dahil kasi po, yun po ang may direct impact sa economy. Opo. Yung mga pumapasok nga sa trabaho. Opo. Able-bodied ka, but you commute every day. So, dapat protektado ka. Opo. Yes, kasi sila po ang vulnerable. At the same time, sila po ang pwedeng maghawa sa kanilang mga pamilya. So, we have to protect. Opo. Okay. At the same time, napaka-direct ang collateral niya sa effect niya, collateral effect sa economy natin. Opo. Sek, sir, yung pong mga probinsya na target din pong magkaroon ng vaccination, kayong pa lang ho ba pinag-iisipan nyo na ho ang procurement ng mga cold storage at mga sasakyan na may cold storage facility considering nga po na syempre mas maganda na pupuntahan sa mga liblib na lugar yung mga vulnerable na dapat bakunahan, sir? So, yun po ang gagawin po natin. Actually, na mayroong ongoing tayo ng bakunahan po. Meron po tayong ongoing ng bakuna ng polio. Mm-hmm. Yun po ang ginagawa nating simulation. Mm-hmm. Kasi ngayon, nationwide din po yun eh. Mm-hmm. So, ginagawa na po ng DOH yun para yun po ang parang dry run po na natin. Oh, at ang gagawin po natin is na magkakaroon po tayo ng siguro mga 5-day workshop. Mm-hmm. Pag-aaralan po ng mga tinatawag nating mga supply chain experts at saka mga consortium. Magkakaroon po ng logistics summit para po ang gagawin po natin is ihimay-himayin po natin yung mga tinatawag nating spokes and hubs ang tawag namin. Uh-huh. Yung tinatawag na hub, yung major hub, definitely Manila, NCR, yung Cebu at saka ano po. Then from there, we will jump up to other hubs. Opo. Kasi po sir, ang concern din po ng marami kasi worldwide po itong phenomenon na ito. Yes. Yun namang supply ng mga, kasi po itong sa bakuna natin, medyo hindi ganun yung negative 70, negative 40 na temperatura, no?
eh baka po sa panahon ng nangangailangan ho kayong bumili pati ang pribadong sektor ng mga sasakyan na may ganung facility, baka magkaroon naman ng ipitan po, di ba, sa supply nito. Opo, actually po ganun po gagawin po natin, kaya po yung medyo we are negotiating with different countries na merong kasama na po na supply chain arrangement. Ayun. With the private sector. Titingnan po natin sa negotiation po natin, titingnan po natin na or either magkakaroon po tayo ng MOA with the ano with the services of the ano the consortium na kaya pong mag-provide ng mga tinatawag na cold chain at saka below zero tinatawag natin na storage. Oo, kasi mag-i-invest ka dyan cha-cha sa pera. Kasi, I mean, hopefully, after this pandemic, saan mo naman gagamitin yung ano na yun? Yun, magagamit din naman yun sa mga gulay, ano ho, eventually, di ba? Pero sa dami ho nito, ang gobyerno, wala hong pera din pambili, di ho ba? You will open this up sa mga consortium din. Opo, ganun po. Actually po, mula nung nagkaroon na po tayo ng announcement na talagang yun ang isang challenge po natin, logistical challenge. Marami na po tayong mga kaibigan natin na talagang nag-volunteer na they can use yung kanilang mga storage facilities. Opo. So that they can also provide some assistance to our poor people in the countryside. Okay, sige po. So sir, huling katanungan, more or less kaya sa mga nakikinig ngayon sa atin nationwide, more or less kaya, ano hong inyong balita doon sa mga manufacturers? Ano kaya mga buwan ito next year kung kakayanin po next year? Ang ano po natin, pinaka nakikita po natin kung best scenario po tayo, pwede po tayo May 2021, pwede na po tayo magsimula ng mga vaccination. Pero pa worst case scenario, pwede po tayo na talagang by the end of 2021 po talagang realistic po na talagang nag-uunahan po yung mga malalaking countries to really have yung double the dose ng kanilang mga requirements. Kaya nga po yung natong inan natin, kaya po nagmamadali rin po ang ating mga representative. Kasi gusto niya rin po na talagang mauna rin po tayo. Opo. So we appreciate itong paliwanag na ito po, Sec, para lang ho maintindihan ng taong bayan kung ano hong ginagawa ng pamahala na paghahanda sa napaka-importanting bagay na ito para po sa ating laban sa COVID-19. Sec, mabuhay po and please do take care.